Naging ako yung 500 do pogi. One, two, three, 60. Ikaw makikilo na.
Salamat. Huwag mo pagkati 180. Nabuto mo na libong. Tulo. Oo, tulo. So, after all, 369. Ano na yun, ha? Kaya ko nga. O, dyan. Pero ano naman sa kasi Sabado, kapag hindi ko na gano'n ang para na ano ba ba? Wala yung mga kasi naman, balik-balik. Dahil kung ano naman si Vitamin, yan, sabi ko, yan, kung halim si Ate Modena din magbayad na. Ayun, ito ka magsinig. Ako nagbabayad. Magliyang ka para doon sa mga pare. Tumarang? Bakit pangarang din na? Ha? Ano? Ano yung sabagay sa sarap.
Tama no? Ano naman sa kuya? Kung yung kita mo, pwede kong gaya. Ano ba? Napakakasad. Makamot. Ha? Ay, paano niya ako sa kinini? Kung ano po ay ka ba nga? Sa ito mga sa longganisa nga dito sa mga Sila po Ari maharang. Ako. ha? Yo! Uy! 180.
Ay, tumbo. Ano, parundahan na? Ako ka na. Doon. Doon. Ha? Ha?
Dito na mga pa. What is the boy?
Dahil man mapasundo, dahil naman ano, mapasundo, dahil naman ano, ano? Meron, makunsain naman sa kuya. Eh, kaya nakakuha akong sa eh. Ayun, Chris. Okay na, boss. Hindi na yun. Ano mo man hype? Parang anong hype ka? Kasi kumuguloy.
Kira boss. Kasi wang parang si Tanza sa tadang. Sige na, sin Adam XAD. Ito lang, may ka ba ako? Ito na yan. Boss. Hello. Oh! Sige, nabagabas ang motor mo, boss. Bago ba ako? Bago ba? Yung sige! Daw mo sa kinisiti main. Ayun ang lugang papa sa bulan. Apat na sa kinisiti pa. Oo, hindi ko din para kasi ito na ano. Sige, buksan sila ako na ikaw. Sila takbo na sa motor. Para sa iyo. Sayang guys. Maniti mo sa kinisiti. Kuha ng jambos. Jambos. Ano yung sumanabang? Ay, kuha ng ano. Oh, boss. Kaya mo. Kuha na yan, boss. Pamang ka, boss. Ano na lang yan, boss, ay mong power mong pinagwalit sa tao sa imo. Kira ka doon naman ang side do. Kira mo na yan, boss. Kaya mag-absorb dito. Walang mali yan, boss. 1 kilo? Walang kilo. Yan mo kaya, boss. Hindi naman eh, yan, boss. Kaya mo, kami pa unit yun. Pero wanit isa na kung laman, kung yung laman, ang payo, lugi na. Hindi mo sila mo makan mo sa payo. Upog, labas mo yun, upog. Isa na yun eh. Then, ay, kung pwede ba yan, ang maliti. Ay. So, babalik na nga, basa mo mga yun. Kung pwede na isa na yan. Ito mo lang, 5 kasi. 42 man. 1A1 to 1.9, 2.9 ay 80. 520 to, 520 sana. Di 560 ka, boss? Sige na. Saan sa mga pidaso? Ay, pidaso sige na. Pidaso mo yung mga form niya. Ay, po na. Ang sila yan, Tom.
Abang. Pustaon mo? Pustaon mo? Kinuha na nga, zero. Kira mo tayo dito, yung siyo. Ano ko yan pag nagkikipo man ha? Tarong mo yung ipong ka? Anak sila, Ene. Bog. Ang kailan sa sila. Ay, hindi ka ba nga? Hindi ka pa nga. Ate, 180 ang kilo. Baso bambu, siabot pa ka lang. Abanga. Kuwado mo. Ano lang sa ikarablaw. Sa ikarab. Kaya nga kung gusto ko na po. Pag ano ng training. Kung ka mga doon.
Wala sa kakang kiko. Maano pa man yan? Yan. Ha? Tata. Kamu. Huwag ka napatawa. Pindikan mo. Ba't pa yan? Oh, sali ba? Ipong boss. Pinis ang video. Sabot pa lang boss. So, talaga ang kilo. Wala ko sinasabi ang kilo. Hindi ko sumuurot pa. Hindi ko na kami. Ano to? Inano pa natin ito? O ano ito? Pinag ba? Ha? Lang? Ilan na 50 gram? 170. Kaya,
Ali ako po. Libre ka? Sabi ni, sabi ka, ni ano, ni Nano, sabi ka, Punya si Mala.
hindi ka ba nga? Ito. Wala nang na hindi ka ba nga? Tulukan ka ba nga? Tulukan ka ba nga? Maging siya siya magkaroon ng puno. Hindi ko dapat. Karoon na.
Nay. Hindi ka ba nga? Tulad ka ba nga? Kaya mga kanta. Ay, hindi naman yung. Ayaw. Ulo naman na. Ito. Kubo. 180 ang kilo.
Ano, diba? May lumabas. Nagulit. Doon. Doon. Ano sila? One six. Ano yung tibig ka ba nga? Ano mo? Wakad si Kabot? Oo. Bar, bawasan mo nung ano mo. Ayun. Hindi ka. Kaya payo ba? Ikaw kulang tip dyan, Max, sa CCTV. Sa KBI? Oo, so, direct baga tayo. Ayo. Sabi, mag-abot. Pero, so, kung sponsor ka natin si CCTV, Yung pwede ka mag-abot. magkatawang ka kuma. Oo, Sponsor natin si katao. Oo. College, nagdagdag. Oo, ang tawag ko naman sila sa'yo. Dapat sa'yo kasi yung ID mo dati. Gamot yan ng mga sponsor natin. Oo. Pare-pare yung pagtao sa mga college. Oo. Ay, sa college, iba man. Sa senior, iba man. 10 sa senior high. 13 sa sa college. Ano yan? Kada bulan? Kada taon. Kada taon? Ano, itaw na bilong. Oo, taon na. Pero, anong bulan? October niya, ito mag-abot. Kapit ko doon. Nagtatanaw mo na.
Ito pa iyo.
kami dito. Kaya pala din upload natin. Tumukto ka na. Ito na. Pero bakit? Pero bakit yung kumaluto mo?
Yan po ang pinakabito niya, si may tiro yan. Ako lang ako pakarga. Magbuhat niya, boy! Balitan kilo madam. Tama na din na. Pagbalik ko na po iyo. Timbangan taka na madam. Hindi nga daw gusto Hello, boss. Madam, ay di ba, tanggap ka madam.
Ano ba? Ha? 1, 2, 3. Sabi? Amo. Si Bobo. Ano? 180 boss, ang kilo. Luminta ka ba nga? Yelo, power na boy. Ayun siya ka ba nga? Hindi ka ba? Hindi yan. Wala ka ba? Bye. Kuya, may sama na wala. Kaya kita Lahat lang. Kuya, magkano? 180 po. Ang kilo.
Tuloy, may love ka na? Kailangan ba? Saan mo ba mo? Balik ka sa kamay. Kapol. Yan ako sa mga libot. Hindi na, punday pa. Ha? Galit ka pa niya na ako. Okay. Natama ka na. Kung nag-aaral ako, ginagawa sa ako. Kulong ng bula. Oo, ako. Araw kasi nagpisa kami kay Hermano. Araw kasi nagpisa kami kay Hermano. Kung initin niya, tumama, matanabu yung oxygen. Oo, sabi ko niyo, puto na yung kaya. O ano, kami luwas lumiro, matulungin na kayo. Ano? Wala nga, trabaho man sa kuya, paalaga. Sabi mo paalaga, kuya. Sabi mo na respeto. Maringalit sa sarili mo. Oo. Ito bang kami sa studio? Paano sabi ko kay Nico, ay kay, ano yan? Ano? Yan. Kasi, kuning, oh, nagkakang kayo mo rin. Ano ba yung itaro? Ano, nalabuyog na naman ako. Eh, nakamit niya. Ako rin kami lang pasama pati. Alas na, pwede ba ko para, nabuyog na ako. Lagi kawalan. Boss, nakatuwa sa labo ice cream. Sa surot pa nilagap sa site pa sa cellphone. Naka-change ka ang cellphone. Ano ba ito sa Jiraya? Oo, nakapag pa rin. Eh, yung punto, kuya, no? Oo. Eh, wala na ako sa dito.
nga lang, dahil mo lang mag-aaral. So, pag ano, hindi ko marami talaga ako sa... Walang mag-aaral. Bida, ano yung religion? Siguro nga ngaran mo dyan. Makanya ako buwan, ano ko dyan? Dahil ma. Tapos, hindi ba ang pangalan ko ni Oo. Gapod ako, yes, I know. Hindi ba na ang tanong? Hindi ba na sama, di ba magaling po? Ganyan yung may nagbabayan ng firma natin, tayo mo, balikan mo ba ito? Ay, so, yung digibo sa number mo, dito kayo naman na, balikan mo ba ito? Balikan mo ba ito? Ano man sa nabot? Balikan mo ba ito? Bakit ba ka dyan na number? Yung tayo mo gusto nyo lang ko, ano po man siya? Tayo mo ko, ano? Ano yung mga... Mapasandi ko na naman sa iya. Ito na yung ito. Tapos start mo na. May ano dyan ka pa na. Ay, yan ka. Tawa. May mga patong ka. Ay, may patong yan. Eh, pero may pangapot pag nabuhos. Iba pa. O, sayang kayo na ganyan mo papaludan mo. Pag, ko ang mga sunambit na pagpapaladan mo. Sayang mang kambos ko mga paludan mo. Tapos ngayon pa. Nag-abot pa nga. Kasi pinag-apulo bago pa sa nagayot. Yan, kasi din. Nag-abot ka dito sa kuya. Ay, kung wala mamali na ampit sa iyo mo. Yun na. Kung muna ako. Hindi ko tanong. Hindi tanong. Sa iyo may ampit. Pati ko nung daw. Service ko yun. Sa iyo ma. Ay, na. Kailan sa 30 kilo. Ay, baga. Kaya nagbibilan. Sa iyo ito. Matara mo siya ng number. Oo. Pag may 120 daw, pag may day na siya day. Ano boss? Oo, pag day na siya kam lang sa paludan. Ako dan mo ya, pud karaman pud gan.
Salamat ko na natulog ko sa 350 ang handa. Kada pag matip natin, anong nalilo? Ang mga bumbaga. Bali lang. Ano man siyo? Sabi man yung pag-play. Ang bawat, mga 3-5 man, nasa 6-1. Ang magandang yung nag-16 sa tao. O pa, may kami minimum. Under minimum pa nga, ano, tripeng bawat yan. Under minimum pa ba kami ibang ano ka na ibang nagsabi? Duhan to. Duhan to. So, agad nag-agi pa sa araw. Mainjang ka ba iyo? Mainjang ka ba? Pag-iisip pa ko dito. Hindi na nagkanta yung ibaw. Mahirap. Wala kayo din sa kilo. Wala tayo kami. Hanggang lang yan siya sa sobrang abangan. Bawas sa sabi. Sobrang kaya. Ada maybe. Hindi po madamang kilo po. Hindi po abang. Bye. Dua lang po. Siguro kahit bago parang
Ito ba nga? 90. Pwede pa dali eh. Pwede pa, para sila. Mga pumunta iya. Kaga? Ay, kuha ng mata. Alam mo yun na, magkakapren ka no, tapos hindi, okay lang niya, sa lugod. Mapapatuloy mo pa. Wala na ako. Sige na. Hindi na yung Oh my God. Pinasuan ko na. Yung na. Ibababa na talaw. Napakaray itong to, ano? Ikaw, paano mo na yun? Napulaan pa ito? At yung tama doon lang tuwa. Kaya, napulaan na sana ito. Kung bakit San Miguel. Napulaan dito. Wala ba yung gabot? Anong sira? Wala yun na. Bobo. Yo! Yo! Kaya ito.
Kaya kita pa naginig din ha, di ba? Hindi ka niya sumilog pa yan.
tubig. Hindi naman ba yun? Ang ano ko dito, ano ba? Maring man sana yan, boss. Iyo. Tara, Mang Balde.
Pero ang din naman sa mga babarya. Iba man yun.
La. Mama mandalan din pa. Sabi naman sila. Ano ba yan?
Ay, pinaan ako. Alam ka ako.
Nagkapag po may mga parkingan.
Apa rin ako? Ay!
Hey! Right. Oh! Oh, sige ka. Ano, araw ko na lang.
Bye-bye. Ingat kayo.
wala ka.
Yun. Hindi mo pa halin yung ano. May tubig kayo. Sa taas ng trapa.
Pili ka ba 10 pesos na lang?
Kat? Ah, dito.
Kamatis ka mo, ketchup. Kuha. Ito nga kamatis. Gulyas, hindi mo mahal sa gulyas. Ha? Hindi ka mo ito ang bakal na ketchup. Boy.
Stand around it. Iyo yaon.
Kalito dyan mga kabog-kabog.
Idol, birthday mo yan, birthday mo sa Idol. Nagana sa mga game, pala. Ha? Nagana sa kabahan ng game. Wala kami. Balik ka na ngayon. Wala. Ay, Murag ang dumating di dak dak. Ito ba? Dayo nang
Alam ko, pinaging
Pero kung ano lang ito tinatawag.
Di ba nga nagkakaligo?
Happy birthday, happy birthday.
naman sa cellphone. Iyo na kung tanga ka na. Balik mo sila natin.
nilugang ang kapatid, patuloy. Talagang,
Yun. Ito, nagtama.
kaway. May kachat sige. Eh, sa'yo, may kachat.
Ganap daw ako, okay? Yun na. Ano wala? Ano? Nakakuha na. Dito? Hindi ba tawag pala? Yun yung kasana? Oo. Kuhan. Tama. Pangarap pa lang.
Yeah.
Ano? Uli. Yo, kabon. Trabaho ka na. Trabaho. Hey! Trabaho. Bakit bagong kaon ako?
galing daw ang ano, tupad. Galing daw ang tupad. Ano? December. December. Bye. Pwede maghulog-hulog si Mike. Yan. Ano to? Ba't niya nabulog ko niya? Nagpuha nga, hindi ano. Binas niya nga, hindi. Kada mo nga, ito nga, ako sa Lao Marilaw. Yan, kumbaga. Say, Lia. Ayun mo. Oh.
Malalo yung live na guys. Ano? Ano? Walang tigay? Puro bang gusto
dito ka din. Bro, ano na, bro? Brad! Brad! Dito sa Brad!
ay. Sa amang gapor. Ito, sagapin mo daw eh. Ba't yung nalalak? Eh, nababal ko. Ako lang, ano maray? Nya ka talaga nga. Sa'yo, John! Tunahin yung bata rin. Putughay! Bata, lapit mo para sa kan. Dito nga, ayun. Hindi ko ang lapit mo. Ay, karo daan ko. Ito po sa natin ko namin. Kaya rin din yung Suro siya, tagin suro siya! Ito ba yan? Marinan mo ito. Ano garo na kay Dan ko? eh, yung alam ka ni Papa mo sabi ka no. Yung ulo ng bawala mo, tigpo. Tigpo. Nakalaan ka. Hindi, ano ka ako? Matubli na nga ay puno boy. Ano na, masalangan niya ako. Subli mo yung ani. Mabalik na sila ako. Subli na ulo boy. Parang may sarambula. Matay. Wala. Paano ka na? Paano ka paray? Wala man! Sakaling mahalo pa man. Hoy. Sakaling mahalo pa man.
Ano, 30 is one, ay, ano, 1 second. Sabi ako digdi. Sabi ako dyan. Day. Nagano? Yung ito mo na. Naluho to! Action!
doon. Lubong! Nasunod ako. Te, pailan na, te! Te! Pailan na! Te, pailan na, te! Te, na ako si Masunod! Hindi man sinuri si Kay, iba ba, ababay. Dahil naglarga kayo. Ako ulit sige. Ulit sige, pasulong.
Makahabol pa akong guys kang ayang.
Ayun, tiga-20 na sila po. Ginamit. Paano ba ginamit?
pa yan. Ay, muna. Iyo. Di daw. Mura. Di daw. Hindi ko sabot. Di para ako yung kadres. Nakatali. Basta hindi. Di ba? Cute eh. Return! Return! Kalaban ng sasabot ko! Wala ka kulay! Kumusta na ng naman? Kahit! Pwede mo nalilig siyo. Ha? Pwede mo Mahalo nila si Justin eh. Oo, ganda. Baka nalaboy! Wala ko na yan original niya! Nakatangko ako yan! Ano ba ba? Lagyan mo rin yung ano. Yung gusto magtutok. Lagyan mo rin ano, face. Tapos susukon mo. Pwede mo na ako. Yay! Naiman, balon. Kalaban. Pura manigid ang ano. Bukas tawal ko yun eh. Dapat bili ka. Sabi ko, Nak, bili ka to. Ah! Ah! Ang puli! Ang puli! Mr. and Mrs. Aaron Blanca Flor and family of Oo. 25, 24. Oras mo. Yay! Sarado! Sarado!
Po, ano yung sabihin? Sabi ko, bye. Umabot na talaga. Pwede na pa.
Sino ka ano kasi nagpumas na yan, itong plumas din sa dito siya. Hindi ako kanila.
Sina niya pa. Ayos pa ako na. Ha? Kaya nung ka ba wala? Sige pa ba?
Ibaga nga yan. Paano nga yan? Mga pango, mga bungo. May pagtawo? Ano? May pagtawo. Bakit ang boy? Picture iba, no? Magkaroon naman si... Paano naglinig pa akong kalayan? Hindi na, mga laluin na nagluto.
Yung ganyan. Ano ba ganyan? Jane?
Iya.
Oh, mga kulay-uri. Yung sa kulay-uri. Kasi yun, manang gastos tayo ang pagkaon pala. Tatlo, ito sa bilap. Tatlo, ito gimit. Ganun ko kung dito. Talaga. Kami mo dito. Pare, ano pare? Dito ako na lang, masarap yung gusto ko.
maning panuga mo pagka dyan. Mana baba, pagsuda. Ajaw! Dito ko ajaw. Sulap? Sulap? Kung mo ka, paniwi ko. Sige lang. Ha? Alam mo,
Ay, nawag mo tumaas. Ay, mapakalay. Ay, bulan. Sarang mga kamalong sira.
upo mo. Damang damay ba? May ba? Pringgot. Jay. May ba ako? Siyempre, daw, pag ikaw bago, wala mo talaga.
kanina eh.
Later.